Good afternoon mga kalarga. So ito, balik motovlog na naman tayo. This time magsa-solo ride tayo at titirahin natin yung Pangasinan Zambales Loop. Over the next videos, pupuntahan natin yung mga tourist attractions doon at titingnan natin kung ilang tourist attractions yung mapupuntahan natin during our course. So yun, tara, larga na ulit. Let's go! Okay, so mga kalarga, time check natin, it's almost 6:30 PM. So most likely darating tayo dun sa Pangasinan ng around 12 PM na, depende sa traffic. So nandito tayo ngayon sa Rojas Boulevard. At hindi tayo na Skyway kasi medyo mahal ito. Ayan, so ano muna tayo, kumbaga nagbabayan-bayan tayo dito sa Manila. Okay, so dito na tayo sa NLEX, Balintawak entry. So papunta na tayo dun sa toll gate at sa cash lane tayo pipila. Wala pa tayo RFID. Well, hindi naman tayo madalas tumatawid ng expressway. So walang reason para kumuha tayo nun, para sa akin lang. Yan, let's go! Okay, so 60 pesos yung unang toll fee natin. So magbabayad pa rin tayo dun paglabas natin ng bandang Paniki area. So yan yung initial toll fee sa ngayon. Kaya ulit. So time check natin, it's 7:56 PM. Andito na tayo sa San Fernando. Shoutout nga pala kay paring Tom dyan sa Perville sa pagbenta sa atin yung ano niya, laser gun niya. So extra ilaw para sa additional safety natin pag nagpupunta tayo ng probinsya, guys. So ayun. Alright, so SCTEX, dito na tayo. Mahaba pa ito nandito eh. Malapit na Ramos, Paniki nga. Ang toll fee dito ay 336 pesos. Okay, pa-exit na tayo dito sa Ramos Paniki exit ng TPLEX. Ayan, hindi ko alam kung magkano yung magiging toll. So hopefully medyo mura-mura lang. Laki na nagastos natin sa toll pa lang. Biyahe pa. Gusto mo yan eh. Okay. At ito na yung magiging last na toll gate na dadaanan natin. Kasi magbabayan-bayan na tayo. So update na lang ko ulit. Okay, stop over muna tayo. Dito tayo sa Jollibee Paniki, Tarlac. At kakain lang tayo saglit, then biyahe ulit. Update, nandito na tayo sa Sual, Pangasinan. Time check natin is 10:49 PM. At mayroon pa tayong babehing 1 hour and 18 minutes. So medyo malayo pa, pero at least isang oras na lang mahigit. So yan, think positive. Okay, update na lang uli ako. Let's go. Okay, so update. Ayan, nasa City of Alaminos na tayo. Woohoo! Alaminos, Pangasinan. So unfortunately, since nag-decide tayo na umalis ng gabi,
hindi na tayo makakadaan ng Alaminos port dun sa sa Lookout Wharf para ma-videoan sana natin ng drone yung yung 100 Islands. So that's pretty unfortunate, but we have a lot of things to do tomorrow, so let's just go ahead and look forward to it, and then see how it goes. I'm actually kind of excited. So update, it's 11:03. Meron pa tayong isang oras na tatakbuhin papunta doon. Malapit na tayo, 47 kilometers away. So konting-konti na lang. Update na lang ako ulit. Ay, sa wakas, mga kalarga, nandito na tayo sa Patar, Bolinao, Pangasinan. Yay! Talagas na yan. Time check natin, it's 12:28 PM. So we're 1.6 kilometers away dun sa sa pag-check-in na natin. And it's just 3 minutes away from our location. So malapit na. So since nga pagdating ko doon magiging busy rin ako. Magtatayo tayo ng tent na matutulugan, tapos ayusin yung mga equipment. So baka bukas ko na lang ituloy yung yung pagba-vlog para mas ma-feature natin na maayos yung resort. So hopefully maganda yung resort na yon at affordable, para mai-share ko rin sa inyo kung magkano lang yung magagastos nyo pag pumunta kayo dito. So ayan, again, dito ko muna tatapusin yung vlog, and I'll see you in the morning, guys. Thank you. Good morning mga kalarga. So ayun na nga, ganda ng umaga ngayon. Nandito tayo sa Patar, Bolinao, Pangasinan. So nag-check-in tayo dito sa sa Patar Beach Camp, Patar Bolinao Beach Camp. And ayun, hindi na tayo nag-vlog kagabi kasi nga ang dami natin ginawa. Nag-set up tayo ng tent, tapos inayos natin yung mga gamit. So ayun, dito tayo sa beach area ngayon. Tapos tingnan nyo yung tubig. Ayun, so naglalakad-lakad tayo. Chine-check natin yung iba pang mga resorts dito. Ang alam ko, yung pinag-check-in na nating resort is malapit sa Casa Caroline. Yun yung isa sa mga sikat na resorts dito sa Patar. Yung tayo pupunta doon, hayaan mo na sila. Balik. Okay, so tapos na tayo maglakad-lakad doon sa sa beach area. And may napansin lang ako, the coastline dito is almost the same as what they have in Lian. So merong natural breakwater, and then yung shoreline niya is hindi talaga lumalalim. So ito yung masasabi kong safe para sa mga bata, at least, kasi mag-aalala ka lang pag talagang high tide, pero pag low tide, ganyan lang, hanggang tuhod lang yung tubig dito. So ayun, so yung sinasabi ko yung sinasabi ko natural breakwater is yun, tingnan niya, ayun, dun sa mga alon na yun, yan yung natural breakwater. So beyond that, talagang malalim na. So batuhan yan, para siyang seawall, kumbaga bangin dun sa ilalim ng tubig, biglang lalim. Ayan, tapos yung tubig niya is hanggang tuhod lang. Ayan, so I think low tide ngayon Tapos yung sand dito is grainy.
para siyang ano, gawa sa shells sa mga corals ganyan na nadurog, which is okay din naman kasi madaling linisin. Pag powdery kasi ang hirap tanggalin sa balat eh. Dumidikit. So kung gusto niyo ng ano, tahimik, yung walang gugulo sa inyo, wala masyadong ingay, wala kayong masyadong kasama, pumunta kayo dito ng weekdays. So ikot muna tayo dito sa resort. Let's go. So ito yung parking area nila. Tapos ito yung mga common CR. Ayan. Malinis naman pero kung mamaselan ka sa ibang resort ka na lang mag-check-in. Pero ito okay na siya. Ayan, maluwag yung parking area nila dito. Siguro kakasya dito yung 10 sasakyan. So ayan, contact si Kuya Robert. Pasok tayo. Ito yung mga kubo. Ito sila ate. Tapos ito yung common ano nila, kitchen. Yeah. Itong mga ano na to, kubo na to, which is air conditioned rooms, pinapaupahan nila for 4,500 pesos. Yan, bali 4 yan. Tapos itong open cottage nila is 2,500. So ito na yung tent pitching area. Tapos meron pang isang common kitchen doon. Meron silang mga shares dito na pwede nyo gamitin. At maliwanag dito sa gabi kasi meron silang mga solar lights. And so dito tayo nakapitch sa beach front. Ayun, meron silang solar lights taas. Tapos nagpapaupa rin sila ng mga tent dito kung wala kayong dala. Ayun, meron sila mga tents. Not sure kung kanila to pero walang tao eh, so most likely kanila to. Ito yung isang magandang spot na pagtayuan ng tent kasi sobrang lilim. Yan. Tapos meron mga tables and chairs. Yan. Ayan yung mga rooms nila, kubo rooms. Sa pang common kitchen. Ito pa yung isang room. Ayan. So ito na yung kabuuan ng ano, yung resort nila. Tapos kung didiretsuhin natin to, lalabas tayo dun sa beach. Ayan. So tara, tingnan muna natin sa taas. Tapos try natin kuhanan yung Casa Carolina kung aabot yung drone doon. Check din natin yung breakwater kung anong system doon. So tara.
So, additional information nga pala, ang tent pitching fee nila dito is 500 pesos, good for 2 packs. Sariling tent yon. Tapos 50 pesos yung entrance fee. So, I don't know kung may additional pag medyo malaking tent or kung solo ka katulad ko. So wala pa akong idea, malalaman ko mamaya. Pero update ko kayo dito. Kung pupunta kayo dito, just make sure na meron kayong dalang pagkain kasi wala kayong mabibilhan. Meron naman siguro dun sa labasan, pero I don't know kung meron mga restaurants or kung anong pwedeng kainan. Pero just a piece of advice, magdala na kayo ng sarili. At meron naman paglulutuan dito. Hindi lang ako sure kung may bayad. Ayun, pero magdala na kayo ng lulutuin nyo para sigurado. So ayun, dito tayo sa beach area ngayon. At one of the reasons why pabalik-balik ako dito sa Patar, sa Bolinao, actually pangatlong balik ko na to. Tingnan nyo na lang kung bakit. Ito, pakita ko sa inyo. Yan. Tingin ko pa high tide ngayon eh. So tingnan nyo kung gaano kalinaw yung tubig dito. So kahit maganda dito, kahit ano mo siya, kahit buluhin mo yung ilalim, mabilis siyang bumalik sa linaw niya. Hindi katulad ng mga fine white sand, halos di mo makita yung ilalim. So tingin ko perfect to for snorkeling. Pero dun ka banda after na paglampas ng breakwater, yan, mag-i-snorkel. Ayun yung kung gaano kalinaw yung tubig. Diba? Solid eh. Ayun, tamang lakad lang. May aalis na rin ako. Pupunta tayo sa sa Bolinao Falls. So mukhang hindi na natin mapupuntahan yung mga cave dito. Baka mapamahal tayo. Hindi ko alam kung kailangan ng tour guide bago makapasok doon or kung ano eh. So hindi na ako magsuswimming kasi sunog na ako. Grabe, ang laki ng initin ko since nung nag-start ako mag-vlog. Okay, so mga kalarga, we're saying goodbye to Patar Beach na kasi marami pa tayong pupuntahan. But ito yung final look bago tayo malis. So takbo na tayo, punta na tayo ng Bolinao Falls. So let's go.